Napakalaki mga idol. Nangangangkagat na usa. Yan mga idol, magandang umaga sa inyong lahat. Pandaw na naman tayo ng tatlong trap na malalaki. Bali, napandaw ko na yung isa mga idol. Nabigla talaga ako sa pagpandaw ko. Sobrang laki. Malungang. Mali yung dalawa pa yung pupuntahan ko mga idol. Sana makadali pa tayo ng malaki. Unang pandaw natin. Malaki agad yung nakuha natin. Sana pala rin tayo ngayon mga idol. Makabawi tayo pa sa huli natin ngayon. Ito na yung pangalawang trap natin mga idol. Kakain na yung unang mga idol. Naibasan na yan. Ito yung pangalawa natin. Ito mga idol. Puntahan pa natin yung isa mga idol. Isang trap na lang. Dalawang alimango na yung nakuha. Nandito yung isang trap natin mga idol. Yung last. Pakarin na lang natin mga idol. Hibas na. May kumagalaw sa loob mga idol. Sana may huli. Meron may dulo sa taas. Meron pa dito. Ito malaki oh. Ayos mga idol oh. Labas muna tayo mga idol kasi ang dilim dito. Yan mga idol, bali nandito na ako sa labas. Ayos. Lahat ng trap natin may laman. Ang ganda dito sa spot na ito mga idol oh. Ang ganda dito sa spot. Yung mga huli natin oh. Yan oh. Ito yung malaki talaga may lalo. Laki mga idol oh. Mga idol oh.
Napakalaki mga idol. Nakakandun. Makusog. Tapos si Dundun niyo po nakakuan alimango nga mangindaw dito sa pispan kada kudako. Makusog. Sobra sa kilo. Naot dani ni wala. Auto kay kun warin maot dito mas dako ang kagat sini sa tuo. Kasag bag-o na lang itong taba. No. Mao mas dako ang kagat sa wala. Duro diretso na ito nga taob yung dagko. Oo. Kana to, gatay ang kagat sa tuo. Ana? Kay kun warin ni mapungis ito Kuan na ho maitong ito. Kun warin mapungis ito mas dako pan kagat sini sa tuo. Oh, tambok siguro ito. Tambok ay itom-itom na. Tambok. Kay kuan di na ini maiya maghinglo na. Oo, Kay maganda. kuan nan. Kuan bagal maburingot na. Madako pa itong ano kung maginlo. Oo, magdoble pa sinihan kada ko. Oo, manginlaw. Ito na yung Oh, sira. Nakayo na sa katarman. Ay, damo man nga to lugar. San ira lugar, damo pa nga sa unhan. Ayo. Ha? Sa iba lahat na lugar ayama. Iba-iba ano? Lata. Nanganga. Diri sila naabot dito sa ating inaknan. Ay, anyakan ko nung natong bidi kuan, malambing. Hindi naman dito masiga. Haundun. Haundun. Nangangang kagat na usa. Kung ba yan, ang iba nila yakan ba ganun?